Uwi tayo. Tapos na po kami sa summit. Malapit po kami matapos pero bababa po kami within 2 hours pa po. Risa, kaya hindi ka naman nakasama. Lagi kasama si Risa. Lagi na nakasama sa amin namin sa vlog. At syempre, nandito ako. Ang samis ka na namin. TikTok buddy. Yeah. Risa!